Noah obey God without procrastinating. Si Noah may obey sa Ginoo sa walay langay-langay. Dagan sa tuwali langayan. Dagan ba rin langayan? Hindi ba tayo manghatag? Naihatag ang gobyerno, matay katlaong pasto, wala nito. Piling niya. Nagpila na kayo sa pila ka oras sa pinantos. Pila. Sa iwa. Pero sa Ginoo, kung tayo naya, ato pinusip, laying mga bot, ato siba, laying mga bot. Matay. Lahi ka pagbiting Ginoo, sinuyas Ginoo. Kung gusto ka, mumubay sa Ginoo, ayaw mo langay-langay. Balik ka pa, ayaw mo langay-langay. Diba? Dito pinakakanta. Ayaw mo langay-langay. Ingon pa ang puno sa Ginoo, si Noah, may ubay sa Ginoo. Wala siya mangutana sa Ginoo. Kung sa'yo ngayon masunod. Wala na siya naglaman. Human niya maklaro kung hulsa ang gisulti. Gisugo sa Ginoo kaniya. Wala na siya mangutana. Gidiritso na sa kakaw. Ikukul na siya sa kahoy para himukon niya ang arka. Ba't ikaw, ilan ka? Raymond, akong ipakita sa iyo ang mga butang na sukal huwag pa niyo makita. Huwag ang lulog. Kapag ikaw, naghimo ka arka. Sa himuon ni Muon. Sa himuon ni Rimon. Kung kayo mo mag-arka, kung ikaw si Noah, simala ka na matay. Kumidyan, sila yung mga lulog. Matay, hindi, kayo pa naman. Okay, nalulog. Dagan ka pangutana. Pero si Noah, wala sa pangutana. Wala sa dagat si Noah ng puyok. Wala sa sumaybayan ng puyok. Iwasis tumuis bukid ng puyok. Pero tingnan sa Ginoo paghimo karka. Kung ikaw mo, lakas tumuis sa bukid. Yung mga matay, Lord, ako na ako, palutaw din. Arka ang himo? O may tubig niya? Kung kira, dapat ko dagat, palutaw na ako dagat. Wala yung dagat. Ingaw pa, surely Satan suggested to Noah more than once that he had plenty of time to build the ark. Siguro daw si Satanas, he suggests na to kay Noah nga taas na mga panahon, sunod na, unya nga, mahanap gusto na, sunod na po simba sa yung mga bana na ba? Kung wala bana na yun, ingon. Kasi nag-ingon, na dahil ayaw yun sarap yung tubot na musuot siya sa yung manaas sa noon. Kaya masahay ka niyo maglangay-langay, makasuot ang simbahan na nasa noon. Ito. Isa sa mga reason, meron din mga lagan sa o dili, magalit sa pangalagan. Hindi niya taas pa yan kinabuhi. Hindi lang buwan. Baka ako! Sunod na! Kung matikulang ako. Sunod na! Kung niretire na ako sa trabaho. Kung di na ako busy. Kung wala ako yung trabaho. Kamuta na yung suman. Kung tikulang na ka. Kung napakamalagad sa Ginoo. Kung makaabot naman ka sa iyong pagkatikulang. Kung kaabot lang. Kung kira sa imo ha. Na di nakaka-eksakto dahil sa Ginoo. Kay iniglukso nimo. Murag. Ako ba kadretso kay grabe na yung arthritis. Okay na sa imo ha. Na inigdayat nimo sa Ginoo. Murag di nakaka-eksakto mo. Istorya kay inong babang dahil kay tigulang na ka. Okay na sa imo. Kantang bata pa ka. Wala ka sa Ginoo. Eh, kung niya lang, retire na ka. Ikaw, hinugan o ison. Pag-retire, hindi mo na sila. Ako sa India, ang inabuhi kay naku mga apo. Di ba nung sa apo? Kung isa na, ilan ko makalagan sa Ginoo? Gagang kayo, reason. Pangutana sa tangan. Inikimon mo, inik-retire mo, dito ko ka makalagan. Kung kahit inikimon mo,
nag-iya sa imong kinabuhi. Isip nag-iya sa imong kinabuhi. Ikaw ba? Hindi mo lupa ka kung saan mabot sa patapusan. Hindi mo lupa ka kung kanusta ka mamatay. Wala ibisan mo sa kanato. Nasay kung kanusta kita mamatay. Manang ayaw unya-unya ang Ginoo. Ano nga sa nasabtan ako? Anong si Pablo mingon siya? Karon ang adlaw sa kaluwasan. Kung anak arisa. Dili ikaw nag-iya sa iyong kinabuhi. Adugay mo sa madali, basit kuha mo ka na ikan kanimo, kanang kinabuhi. That's why samtang adunay kahigayunan, opportunity, samtang may oras pa ikaw, mangalagad sa Ginoo. Kaya kung umingon ka, unya na, usunod na. Imanhi, ang imong libaluan na kinabuhi ko karon, ang unya ka na masayo. Baka na masayo, ingon niya, posible si Satanas, ingon siya, kang Noah, sunod na, hinuha, kaya tunay na kantang panahon. Can you imagine? Doon na untay, dagan pa na oras na pwede na maglanlangan si Noah, 120 years. Ang iyang kinabuhi. Pero, iusikan ba niya? Posible ana Satanas, ano na po kay, daghan ng mga katuliga. 120 na namatay. Pero wala siya magpadaok. Wala siya maghatag o mga excuses. O wala kayo siya maglangay-langay. He simply built the ark. Sama sa kung-unsa ang isugo kaniya. Belum yang ni Noah ang ark. Nagtuig. 40 years. Ikaw kahapahimo, di ka kabundang. Patay 40 ka tuwing, patay. Ano? Tamaginyo na yung ako. Kapag ako magino sa akat. Dahil ka patay, Lord. Hindi naman ba ito maghimo kung sinuwa o gamay ito, no? Lansa, para lang na yung di mo kung makahimo sinuwa anak. Kaya ang architect o ang engineer, sa baho nga araw ka ang ginuungan. Ang blueprint saan ka naghihimo sa Ginoo, naghihimo ni Noah, ang Ginoo ng provide. Di na sa Ginoo, o ni ang bitason, o ni ang kabagaon, o ni ang kahapugon, o ni ang kadakon. Kaya kung himuon na arka, kasi Noah kayo obedient na kayo sa Ginoo. At sa ka tuwing, hindi mo. Wala ikaw to, kasi kayo kamatay. Nakuhaan ni Lord, ito. Hindi ako makaya, kasi pwede pang Lord, pamilya mo. Ang purpose sa Ginoo. Pakita niya na luwason niya ako ng tao sa paliputan. Hindi mo na tayo sa mundo. Procrastination is sin. So, ayaw yung pag nalay-langay, yes, sa Ginoo.